There was nothing that she would not give. No, I was blind to her goodness, and I could not see. Daddy heart, when I look, cannot live. Panay, malapag ma'am, sali na yung kanyang kutsinta. Thank you, Miski. Oh, kana ko lang Pepe, thank you. Naturally kami may kutsinta. Ma'am, tapura ko yung panayan po. Oras na po ah. Sir, may iniibig kita. Ruel Cortez po, ma'am. Iniibig kita, mabilis. Samasnan niya, Opo, samasnan. para natin yung spam, ma'am. At lulang yung spam din. Ha? Huligan si ma'am, sali pasensyano ko pa. Ara! Dari spam minanyaran mo ka, Ma'am Celine. Spam kaya kanong keka, ako kanong kasya. Ano? Yuri, pamara ko na, pamara ko na. Ano? Sabi na? Pamara ko? Yuri. Talaga naman magsura ko. Kaya mo lang may nakaputol mo. Lay may sinusin, buyayipan. Pero hindi ka lang ipan, malago ka kayo. Malagay pa rin. Nenge ko pa nagkapat na. Ma'am, sali. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang hatid sa puso ko. Kaya nga'y laging gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwing ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo, hanggang kailan mag-ibig hindi mang pag-ibig ko. Ano gagawin sa utos ng damdamin para bang hangin na kahit hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Salamat po buwa mo rin. Chule, kaya pa, kapoy ng taas. Sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinagsimba
pinadala mo pong spam. Kaya po, magsali kay Julie na lang yung spam. Pare, delikad na. Si Leon Reyno, sa kanya na lamang ang angkas. Yan, siyempre po. Kasi po niya po, atso po, abroad di Ma'am Sally. First time yung video call. Ah, Yan po, manabilin, pero patala ko naka-miss diyan. ano yan? So, ikaw na miss, di may kita show, di niya na ako lugi spam. Lima yung tama, Mars, lima? Atlo. Naramdaman kay paring Monch. Nan. Iyak ano ka po, din Tagalog kabalo ng kanta. Kitang iniibig kita. Kinta nito. Parang mo, Ching, marunong mo kayo mga yan. Ano malaswa pa? Re-request kay Ma'am Sally lang kakarapa. Ulitan mo yan po. Natural. Yan. Pare, Oh, Huwag na magkanta Isagit niya na parang mo, Ching, pa man may Ma'am Sally, may niya ka-porsyento. talaga lang. Bala mo yung kita ka-partner mo siya. Parang yan nalari kay harap na. Eh, ba na mo, Ma'am Lorna, manager yan. Amoy! Amoy, papunta na ako, pitsisis na. Ma'am Lorna, oy, tunggal mo na. nalo po yung request yun. Nung galante, Ma'am Sally. Lalo yung ni Ma'am Lorna. Lalo yung galante, Ma'am Lorna. Balo ko nalipitan kita. Oy, tala, oy, tala. Oy, tala! Oy, tala! Balamigit may boots ang suro kayo. Balo kung taga. Ano? Tali po. Wow, ika naman, hindi na ako mapula. Demi ka tayo. O ba na magsilos niya yung Ma'am Sally? Pinadwaring kanta yun. Ma'am Sally, kawangis one si Epoy Rivera. Tama ka pa yung Romeo kanyang Kaya kaya kada sa mga. Kano? Dahil ka kapampang. O ito, ano yung original? Ali, hindi nyo magkanta. Eh, paring Romeo. Kapampang. Original Bakit voice. pwede na ng spam? Yan din na lang. Coming soon. Kaming sulare. Ma'am Lorna? Ano Ma'am Sally rin? Sinabi na tunggal Balo yun po yun. Kaya po sabihan ng Ma'am Sally mo magkanta ko. Okay, Kaya maki lang pare. Kaya na pumindilo, tanding na ako meniblas, makapagbalik ko. Kaya pala sa Aglibira siya rin kami. O dapat yan sa akin, buntok po silaban, tsaka na magkabi at wawo. Yan, siyempre, manandog ka na magkanta. Huwag ka kami din ng spam. Awa naman. Uwa. tunggal mo kaming kanta. Kaya sa isang matindi. Resperano. Bonnie Tyler. Itang bombang pe kahit naging Israel. Sano? Ano pa yung bara? Bawal managas mga YouTube. Yan, sa po sa mga nanood po ng YouTube, pwede po kayo mag-request. Just send to my chika 0936293933. YouTube channel ko yun. YouTube channel eh. Ano, so tapalip ko na pa mo sana kay Jikas. Eh, Oo. Matako pa naman Gcash. Julie, nung tako mo, mas matako ka kako. O, yung kumakain kayo. Isipan mo na ako. Oo. Sinabi kong Eh, nakaka- biblas na kaya ako inano, mendilo, lugan yung bukla. Mas di naman, siyempre sinabi ni Ma'am Sally. Eh, kaya sinabi, kapatid ng sinata. Talagang level na sa solwanin kaya. Kaya nga ano agad binasa ko. Binibalik ko yan. Buligi kay Migcha. Pero niyang, o tayo nababasa. Eh, May natatawa ako, ano, natatawa Ikinilag yung Ma'am Sally. Ah. May maliguan. Kaya pa muna ako mendino ka yan. Siyong din lang kaya ng Ma'am Sally. Mandino ka na, mandino yan naman yung baho mo. Babaw kang bara. Ako siya, di ba lang kawa kayo ni? At kita partner ko, pwede papalit ka. Yan. Kapat din katanga ni, mag-duet kay nga Chilisel. Ang ni Kong Kong. Okay. This song composed by Mari Misty. Dilong On. mo, Kanila mamarang. Naman. winasak mo, Yan yung mamarang. pati mga pangarap ko. Pero sa kaya talaga. Ilan kaya Kabalo ka. ang tulad mo? Bakit ganyan ang puso mo? Sana yung magsagot. Natatawa ako
bilang tanong. Ano na lang? Eh, sunan din. Ining-isip ko kita naping panyaptan mo Aki ang kapal Beging pagsubok ako Ngeni pamurin niya kita mo Di pa pa kay ito kay kaputang akong panilaya piling service mo. Makisakin na kamo Diyos ko mani, kaya ko pang gusto. Bilang pa kaya sermon igawan ko para magyas sa kamo. Julining isa nung lumarinig man ako ito. Yan ang sa'yo happy birthday. Opo! Yan. Hawakan ko nang marinig ko ang kanilang meron. Handang iba. Halat kahapon lang sinabi pa sa akin. Taluan o kaibilis naman sinumay na naginuman ng aking di ka kilala. Ilan kayang mga babae ang paluluhay mo ba? Pagkakali kong bigla niyang mamalukong at pinakaalwan. Pogos by Mr. Pumanalo. Yan, yan. Okay, Betul pare. Alin na. Ano? Meron Alin? ka tayo, Chinusela. At si Lucel Kenny. Duet kami, chiquitita. Paano mo ay kami nga kaputol? Kay bantuan nyo. Actually po yun si Lucel po. Yan po sinamot ng Julie Manalo. Ay, watutuya, pwede. Eh. Mas masati ka boses ka, pwede. Baka may kay spam. Yan ang sali yan, ang sali. Yan, meron nga po ang kaputol, ne? Mas besi po, mas magaling nga boses ka, pwede. Wala yun yan, damdaman tayo. At syempre yan, happy birthday, kaya kami nga kaputol, tatalakan bilang pangane. Kaya kami pamilya yan. Aling ko talaga. Pati na karungin malala yan. At lula karungin sabi ako happy sa rin yan. But as long as
Lucel. Buti nalalo rin kaputo ng lalaki. Huli So, na. banda ko ni RJ, mag-RL yan eh. Wow, pwede mo naman. Ariel, wala kitang kahit Bakwa ko, Kache. Aburita ka. Kung sabi na mo po rin magpawo, Yung cellphone mo pa na yung drum pa rin. Wow. Ah, mangyari. Kasi cellphone yung partner, maklak. alay kayo, alay sabi lang dyan. Mag-chat ko las 2, mag-ibon siya las 10. Anyan ko na ke, at saka nung kendalan, likwanin yung cellphone, maka-charger yan. Pero yung obra may on-call. Yan yung kapatid na yung Paromel, may sabi na ka wala na 5, din tangin na 7. O may iba si Paromel. Eh kaya si Pancho ko yun may kapatid na naman yung baluga. Ano yan? Likwado rin tao. Kaya pag nadala ko may jante, kami katalaran, tinunang na lang. Pero paluran ko lang. Pero country. Tandaan mo. Makalive ko. Hanggang makamag ko. Oh, Ngayon mo sabi ko kay na Julie Manalo. ano? Hanggang pila na maging partner mo. Taramdaman ng Paromel. Wah. Teka, tingling niya ako. Oh, kuyuran me pa ako. Kuyuran me pa. Ay, ako utok ko yung sarili ko eh. Wow, imbita ni kaya Hindi mo beto. Eh, walang, imbita ni Kaya pagpaling ka na katamang salit, tsaka ninong bemo. Na, ama yan? Tsaka takit, tsaka katata ng paratin. Pamili mo, Kelly ka. Ayan. Dahil takin namin niya, mambiling. Mga puriko, kami kaya na kapo. Pwede Ali. puntahan. O yan nga mo sambutan, komedyante, mapasukan, mawutak kay bakita. Manyambut, masambut, sumambut sa pakyan, may katip niya po. Magaling. Ikaw naman si Galano rin galante. Ma'am Lorna, para ito pagpunta ng question. Mas maswelo ingat mo niyang kalabag kaysa yung natin. Sabi na rin, O kaya na mo, yung nagkipakyan na magkili. sabi na rin kaya beta mo, punta ka ng sinobrata ketang pinangkanta, eta ka na makatid kang Ma'am Sally. Baya ko ang gito, gamagre ko si Ma'am Sari. Ma'am Lorna, wala ipagpunta ng question. Ayan, Ma'am Lorna. Tapos request. Ma'am Lorna, nani po request yun? Ate, meron po. Oh, Puloso. May laban kayo. Sagli mo, Nanyo, Grima. Miss Ding. Shoutout kang Miss Ding. Sagin lang sa bareng pamulutan nila, komo pa. Diyos kulole. O balik ko yung panulay ko yung parang... Ano ba pala kayo di? Sagi lang pala sa maripamulutan? O pwede ba na yata San Vicente rin? O yun yung the best speeder talaga. Wala mo gawa no, pagturong. Tatami ka ng Ma'am Lorna. Mag-request siya. Wow. Sana matalo si Pare mo. Ay po kayo ko. Nila pa man o. Ayun, hindi lang magdilang ang nila pa mo. Wala nang po request? O nung wala na ko pong request, magkanta kami kita burita. Puna kita cellphone. Kulit mo, saya naman balik ako sa iyo. Bakit ko ba nakita ka lang ako? Saging na lamay. Then mo rin kay pinatatagin na. Wow. Wow, pwede lang ang para monching din. Balo mo ng panululan danop din. Wow. Kaya pala, nandun niya po, kakaya rin pala sa ilan pa ito. Sana naman pula ka ba ta? Pinayandog yan ang Ma'am Lorna. Kabugbog, Ma'am Lorna. Buenas, sir. Ang Pakyari ka lang po. Always say it wasn't me who changed
don't have to stay forever. I will understand. Believe me, I can't help but love it. But believe me, I'll never tie you down. When no one else can understand me, when everything I do is wrong, you give me hope and consolation. You give me strength to carry on, and you always there to lend a hand in everything I do. That's the wonder of you. To the tears in your heart, sing empty. Do you gaze up your doors empty too? Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? Wow. Only person for a while. Falling in love with it's now or never. Come home in time. Kiss me, my darling, darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't play. Ini po malagan niya kakanta, ini pa siya mo ganado ko talaga. This is a very hard song. Kami kaya bedya? Pangit ko, pagkalamanan ako. Kalian mo Atin! Uy, Ma'am Sally, pagkanta ko. Eh, may kituto na sa kanta ko. Ay ka, mura malas ka, pero Ma'am Sally, may swerte niyo. Eh, may didam, magkanta na ka magkanta ka na. Ating Hari King Puloso. Tingari niyan, Reyna kang kwao. Ating Reyna King Kwaho. Ita, hari niya ng mikropono. Kanya na kayo partner ko ba? Mo kasi kanya nang ke. Hindi niya pa hindi ka namin pag-graduate eh. Kaya... Open your eyes, look up to the skies and see. Kami ito. Salamat po ako. Para lang yan. Alay ko ng boses si Marco. Second verse na. Oh. Mama. Tinatanong ka pa.
Kanakal pa mo yung bibigyan ko to? Pare, sipin mo, Bepa Bene. Malaki kang tarap naman para to din. Kanina, paano na sa labas? Magkano? 10 years old. Victim. I'm just a fool, I need no sympathy because I'm easy come, easy go, little high, little low. Anyway, the wind blows, there's no really matter to me. To me. May nanay Mama, just feel the man who again against his who got trigger now is Mama, life was just begun, Ay, Ate Ann! but now I'm gonna throw it all away. Mama, the wind blows me to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on. As if nothing really matters. Dapat sige ko siya. Hinalakad ka. Too late. My time has come. Since she walked down my spine, body's aching all the time. Goodbye, everybody. I've got to go. Got to leave you all behind and face the truth. Mama, why do you want to die? I sometimes wish I'd never been born at all. Whoa, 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 whoa. Want to see a little silver to a man scaramouche, scaramouche. Will you do the fandango? Funny morning lightning, very, very frightening me. Galileo, Galileo, here we go. Boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family. He's staring, he's staring from his mother's just a tear. Is it come? Is it come? Will you let me go? Bismillah, no. Will you let her go? Bismillah, will you let her go? Bismillah, will you let her go? Will you let her go? Let me go. No, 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 mamma mia, mamma mia, mamma mia, let me go. He has a blue, as the devil put aside for me, for me. Happy birthday, Mario! So you think you can stop me and spin in my heart? So you think you can love me and leave me to die? Oh!
Salamat. Limala pa. Di ba, alam po rin ako pala, Dok? Aray ko may Ma'am Lorna nga. From 7? Ma'am Lorna, ito po request yung wala pa. Oh, ay, Ma'am Lorna. Kaya kung po ba dyaw? Yan. O, pamulo sa pulo sa chicken. Wah, bata rin ka nung tutuging magkanta. Para makatakman. Kantang na tayo rin, darami. Lino, Darami. Resperano. papakatan mo yung direktor niya. Yung direktor ka din ng parang boom. Tsaka lang yung costume. Sabihan nyo, nang bisa na ko muli, sabihan mo na. Oo, mo. Mamula sa tama. O, muna na ka. Bili po kayo. Sino mo na Becky? May kamera kayo taga Mercado? Anak Mantinila? Echang 24, una nininyo. Tumasan ka. Ating bingke baitana, titing kaputol ko. Ano ka rin ba yun? Itanang koyang ko, yako'y amanuan ko. Kaya kong maligaya, ipalagpakan tayo. Kening kamalasan, sabihan kong talaga. At yang bitaw ni po, hindi pa mamuntata. Pero inasabi ko mo, keninang koya ko. Kaluguran siya, sa pinapang kaputol ko. Yung erakad, tinakit, kapanling mundo. Sana ka Ay siya? nangyari kaputol mo. Nangyari? Sinadda kang talaga. Dapat pakit mo. Keningke kang kuya. Nung anong lubon mo. Bilang kapatat na. Kakuyang sagutan, Sige. ingit kang amano. Salasan. Bilang netong byuda, sabihan ko na kaya. Dapat kuparo ko, maninto ng keta. Nagtinda ko pinto, karetang empanada. Huling galo ko pinto, ngening kamalasan. Itanang mansani, sabihan ko keko. Bisaya naman. Nandin Bisaya naman. Ngiting kamalasan. Bisita de Salasan ka na. Salasan ka. Sige. Kakatulan ni Itanang mansali. Oh, yan na. Yapoy amanuan ko. Wah, inulit yan. Landing nagkanta ka. Ay memyele ping pera. Siyempre. Yening oras sa iti. Maglambing ko kaya. Nalis pa? Makanalo neman. Ininang Julie Manalo. Ay niya po, Ma'am Sally. Kabater ko. Netong iya pong byuda. E kayo mong ikwento. Pero tingkabiyaya na. Sabihan kong mawasto. I-Julie Manalo. Netong yang lalakero. Karin ang byuda. Apulo mister na. Alos netelakan. Detang ayabe na. Ngeni solo pirit niya mo. Partner kong sinta. Anya ke ka magsali. Ke ka maglambisya. Tayo may lambisan. Wanan ke may kako. Ke ka Ma'am Lorna. Pamilya kako. Ay na o Ma'am Lorna. Nanding yabot yung kako. Pesos ya mo yata. Kita ng tutuwang yun. Daling ko gayan me. Nung maglambis ka talaga. Sa masamyang irima. Muling malaguya. Ining madamsani. Makapangmutiya. Ang kewangis nema. Marian Rivera. Yan naman partner. Pakasamasan mo. Uling sayang mo. Itang pamandakit.
yang istorya ining mansali ko anyang birthday na po Pinkanta ko pang todo kaya birthday Maring Michelle sabihan ko kay kayo pero bilib ko pin keni ng mansali kita ng lugod na kening kaputol ko at lalong-lalo na nyening oras ay di kita na pong pistichos ko lugod ng talaga kaya o mamsali masuelo lang edi kening ni asawa ting pamandalo mo kaya bebeng edi itang kapatol mo itang machiklot na impalakpakan tayo Yan! kaya naman ngeni sisinyenyay mangsali at kayong oras magkantapin kano ang yume kaya partner itang sasabihan na kaya o mangsali isundo me pare Nung ang request yung po, yan po maminto ko. Uling first time na mikit ma'am, kening pari ko. Anya nung yang kaswelo mo, kita ng anwan mo. Siyempre po gawan ko, uling niya kong buriyo. Waing minuli ko, sinabi ko magbalik po. Enakong mendilo, meniblas na akong gusto. Huling palagan mo, pin, abisita kayo. Ang kalaban niya pa, itang paring Rico, ay yaman ng lola. Malapit niyang mayari, ininang kantaning, sabihan ko ng pilmi. Huling magwahola, hindi mo kayang maging swerte. Pero paring Rico, itsura yaping swerte. Anya paring Rico, di ka sasambot ka. Pretang ke kang pera, suno lalang ning tuwaya. Talo ko na'y puntalan ko, potang bayari la. Siyempre paring Rico, pero papamurahin yan. At ulang babae, yak kabuting lalaki. Ay kening tatanda, iya maging swerte. Kita ng bracelet na, laki siyang ipinipin. O yan at wane pa, may paningin. Masali, mamayag po. Walang sama mo, Losay. Talagang minahig mo pa rin.